Pag naagapan ang mga insekto, magiging ganito. Maganda ang dahon. Pero pag hindi natin naagapan, pangit ang lalabas sa ating dahon. Okay, for today's episode, I'm going to show you the effect or mga harmful effect ng mga peste sa halaman, especially sa mga houseplants. I have here a sample of infested na halaman, infested by mealybug. Ito pong mealybugs, hinahabol nila ang sap ng halaman kasi yun ang pagkain nila. I have here another peste. Tingnan nyo po, naninilaw na ang dahon gawa ng spider mites and at the same time, sinabayan ng mealybug. So ito po, kawawang kawawa ang halaman, dumikit dito ang mga pesting ito. So yan, tingnan nyo. Diri, meron din tayong isang halaman na the same mealybug, tawag nila. Ang iba, Aphids, ang anang. Pero actually, iba din yung Aphids, spider mites, yung mga tripe. Pero makontrol pa rin natin. Ipapakita ko mamaya kung paano ang pag-control o pagpatay ng mga pesting ito. So, another disease na makita natin sa halaman ay ang mga tinatawag na fungus. Ito po silang epekto na fungus ang halaman. Tingnan nyo po, lupay-pay talaga. Tingnan nyo po, itong mga puting ito, yan po yung mga fungus na ito. Yan. Just like here. Ito po, mga fungus po yan. Yan. Devastating talaga sa halaman ang mga fungus. Meron din tayong tips niyan on how to control these fungus. Yan. Tingnan nyo po, patay talaga ang halaman. Kung hindi maagapan, kailangan talaga ma-control natin ang fungus. This is another typical sample of a philodendron na bacteria and fungus. Yan siya. Tingnan nyo po ang dahon. Very healthy ito 2 weeks ago. Pero tinamaan ng bacteria itong mga black spot niya, yan. Pati yung tuloy-tuloy doon sa stem, down to the stem. Tingnan niyo po, nag-brown yung stem because of the bacteria. Another peste sa mga halaman, ang very common, ang itong snail. Grabe din ang effect pag na-infest ang mga halaman natin ng snail. Usually, ang snail lumalabas pag malamig na ang panahon, gabi, pag madilim na, lalabas na yan sila at ang ina-attack nila usually yung mga young leaves, especially sa mga foliage anthurium. Itong snail na ito, gustong-gusto niya yung batang-bata pa na dahon. Kapag kinain niya ang dahon, maski masyadong maliit lang ang puncture ng dahon, habang lumalaki ang dahon, lumalaki rin ang sira. So, kitang-kita talaga ang damage ng dahon kapag hindi natin makontrol ang snail. Pinakamaigi para makontrol ang snail, bisitahin natin ang ating garden, malinis parati ang garden. Tapos, although merong mga chemicals ngayon na pwedeng pumatay na sa mga snail na kumakain o nagiging peste na sa ating mga houseplant. Isa sa mga pinakamabisa o mabilis sa pagkontrol ng mga pesting ito ay ang paggamit ng chemicals. Meron tayong tinatawag na organic at saka yung chemical, commercial chemicals talaga na binebenta sa mga agri-supply. Pag nag-spray tayo ng halaman,
if possible, we have to spray all over infested na halaman. Sa ilalim ng dahon, sa ibabaw ng dahon, sa lupa, pataas, ganon. Tapos, preferably, pag nag-spray tayo, early in the morning or late in the afternoon. Pero kami dito sa Plant Jewel, we prefer applying the chemicals early morning. Gawa ng hindi masyado umuulan pag maaga, early in the morning. Dahil kapag hapon, madalas umuulan. Pag nag-spray ka ng hapon tapos inulan, ma-wash out lang ang ating mga chemicals. Meron ding chemicals na tinatawag na systemic. Pag in-spray natin yung mga commercial chemicals na systemic, pumapasok talaga yan sa system ng halaman. So mismo yung bark o yung sap niya, meron ng pangkontra sa mga peste. So iniiwasan yun ng mga katulad ng mealybug, ng mga mites. So meron ding tinatawag natin yung homemade o organic pesticide. Sa organic pesticide, the same. We have to spray it all over the plants. And ang ginagamit lang ng iba is detergent soap. Detergent soap, may konting alcohol and water. Sa ganitong sprayer po, pag napuno, mga 3 drops lang ng detergent soap o dishwashing soap, tapos 1 teaspoon of alcohol, tapos water na. Pag na-mix mo na siya, pwede mo nang i-spray sa halaman. Every other day, kung heavily infested ang halaman, every other day, every morning, for 3 applications. For 3 applications. Kapag hindi pa rin na sumpo o namatay ang mga peste, pwede nyo uling ulitin. Ang iba naman gumagamit lang ng water, vinegar with yung sili, maanghang na sili. Pinipisa nila, i-mix nila dito, i-spray nila sa aphids, mealybugs, at saka mga mites. Effective din yon. Pero kung gusto niyo talagang mas mabilis, use the commercial base na mga insecticide. These are the sample of the commercial pesticide, insecticide. This one, I'm using this sa mga ano ko. This one. For the fungus naman, ang ginagamit ko, 3-in-1. Bakit 3-in-1? Hindi lang siya para sa fungus, but pati na rin sa mga bacteria ang ano niya nito, ang other diseases. Bacteria, fungus, mga virus, meron din sa halaman. Pwede rin na itong Dithane Fungicide lang po talaga ito. But this one, 3-in-1 na ito, virus, bacteria, at saka sa fungus. These are the sample ng mga commercial pesticide, insecticide. Gagawa po ako ng formulation ko para sa mealybug. So, as I have said, water, alcohol, and dishwashing soap. So, lagyan ko siya ng kunting alcohol. Tapos, ilang drop lang nito. 1, 2, 3. Shake it. Okay. Remember, pag nag-spray tayo ng halaman, dapat alam natin kung saan ang direksyon ng hangin. Maski anong klaseng spray ang gamitin natin, organic o non-organic, pag ang hangin papunta dito, dapat nasa this area kayo mag-spray para hindi nyo malanghap. Okay. So pag nag-spray tayo, dapat lahat dahon, hindi
ano lang, ayan. Ayan po. Pwede na rin natin kunin itong mga sira na dahon. Ayan. Ayan. So, just like that. Again, 3 beses sa isang linggo, 3 times a week, every other day, ang pag-spray ng mga sa mga halaman. Going back naman doon sa fungicide, sa mga fungus, katulad nito, ang ginagamit nga natin, itong fungicide. So, bago natin isprehan ito, dapat tanggalin natin yung wala na talaga, sira na talaga na halaman yan. So, pwede pa itong masave. So, tanggalin yan, linisan natin, tanggalin natin yung mga sira na dahon. Yan. Kawawang halaman, pero meron pa yung save. After that, using yung sprayer natin, hand sprayer na tinimplahan natin yung fungicide, i-spray din natin dito, especially dito sa area, entire area ng halaman. Talking about fungicide, pag nag-apply tayo ng fungicide, kailangan talaga naka-mask tayo kasi although wala tayong maamoy sa fungicide, pero very hazardous po ang fungicide. Pag nag-spray tayo, kung saan ang direction ng hangin, doon tayo nakatalikod sa sa direction ng hangin, or ang tawag niyan, sabay pala sa direction. So ito fungicide po ito. So pag nag-spray tayo, yan po, tingnan niyo po, ayan. Sa ilalim. Yan. Ang lupa, kailangan talaga ang lupa isprayan din natin kasi diyan nang gagaling ang fungicide at mga fungus at saka bakterya. Yan. Ipapakita ko rin sa inyo ang epekto ng insekto pag kinain yung dahon. Tingnan nyo po, pangit masyado tingnan ang ating mga halaman. Ito po, sira. Pag naagapan ang mga insekto, magiging ganito. Maganda ang dahon. Pero pag hindi natin naagapan, pangit ang lalabas sa ating dahon. At pag nag-spray, as I have said, kailangan ang hangin, pag ganun ang takbo ng hangin, so dito tayo mag-position. Hindi pwedeng dito ka rin mag-spray tapos papunta dito ang hangin. Malanghap po natin yung chemicals. So if possible, iwasan natin. So dito tayo. So ganun po. All you have to do is to, ayan, isprayhan natin yung pati sa likod. Yan po. Pati yung stem niya, yung branches, yan. Yan. Using hand sprayer lang po. Using hand sprayer. Yan. Sa ilalim ng dahon, kailangan may isprehan. Ano po. This is a rare plant
collector's item po ito. Ang pangalan po nito, Syzygium, halaman na ito. Yan. So, isama na rin natin ang ating albo. Yan. Again, kailangan early in the morning ang spraying ng mga halaman. Hindi pwedeng tanghaling tapat dahil masunog po ang ating halaman. So that's it guys. That's all for today. And again, please don't forget to subscribe sa Property TV and have a chance to win. Yung magsusubscribe for the month of November and December. Again, meron kaming parapol na halaman, itong golden chain tree. Ito po yung ang bulaklak ng golden chain tree. Yan. All year round ang flowering ng golden chain tree. Once na mag-start na siya flower, mga 4 years, all year round na yan, tuloy-tuloy. Ito po ang golden chain tree. Ito po ang aming ipaparapol. So subscribe now and don't forget to push the bell button para ma-alert kayo if ever merong mga ipapalabas na mga episode in the near future. Have a nice day. Bye.